Welcome back to my YouTube channel. This afternoon, magbuhat ko og kanang Leche Flan para sa amoang snacks and mangha tawag itlog dito sa amoang poultry. Just freshly picked or harvested human-sized eggs, well with milk, and alos na lemon, yung sitos at uwan sila bisog recommended mo sa mga sa pangkalan and also Japanese milk, divag milk, vanilla, and ubi flavoring at sugar. So undan na yung vanilla i-pinit ni plus para magalimutan sa chicken na ako hapon mag-mix ako sa eggs.
kay